shoot, oh shoot, oh shoot. Putik ka.
Susi yun ah.
shoot.
Sorry.
Gagi, biglang umulan. Babasa tayo. Init-init eh. O diba nawala agad. Aray. Ito yung ulap eh. Ayan o. Papunta dun. Ah. Utya. Ganda ng mag-bike dito. Ganda dito mag-bike ah. Gandang mag-jogging na rin dito. Dati nang nagja-jogging kami dito, hindi pa ganito kalawak eh.
Ah, ang hirap pumunta doon, lambot. Kung naka-subscribe kayo sa akin guys, may Pangasinan Cities and Towns na series. So pumunta ako dyan, nagmotor ako, makikita nyo yun. Ay, ang awkward pa ganun. Ayan, basta hanapin nyo na lang guys, Pangasinan Cities and Towns episode 1, link kayo. Ayan. Makikita nyo rin yung pinagbago. Makikita nyo yung pinagbago ng Lingayen nung 2023 ata yun. Tapos 2006 na ngayon eh. So hindi pa ata ganito ito eh. I Love Pangasinan pa yun eh. Ngayon I See Pangasinan. So ayun, tara, ikot-ikot pa tayo. Yep. Oh, ganda oh. Hey. Dito kami nagja-jogging guys. Pag umaga dito, araw-araw may nagja-jogging. Takay dito mga 5:30 ganyan, hanggang 7 or 8 may nagja-jogging pa rin. Oopsie. Tapos dito may fountain show pag gabi. Hindi ko lang alam ang schedule, pero may fountain show dito. Grabe, ang ganda na ng Capitol. Nabawasan yung mga puno, pero for improvement naman. So okay lang, parang gumanda nga eh. Parang gumaganda lalo tong Capitol. So sana magtuloy-tuloy.
ulan na, ma. Parang ulan na naman, ah. Shit. Lagi. Parang ulan na naman. Pwede ba dito? Hindi na tayo dito. Pinto pala. Kala ko ulan na eh. Saan darating mga salita? Wag naman sana. Ayan na nga ang ulan, mukha nang babagsak na. Ayan na. Oh shoot, oh shoot, oh shoot. Ayan na. Ayan na naman. Oh. Okay. Shout out Boss Coffee. Ayan na naman.
ka agad. Oh, buta. Buta, malaki to. Wala na, nabasa na. Basa na likod ko.
sa Jed. Madumi na ang likod ko. Yeah. Agilan po kalian. Parang umaambon na naman.
pag nasagi ako, papasensya. Gigigil ako pag ganyan. Wala. Ay shit! Okay lang yan. Sino ba kasi nag-invento nun? Hindi nga. Sabi ko na matatakot. Nice.
Maambon, maambon.
bike doon man. Eh? Bikers. Eh. Sakit, konti.
traffic yan. Ito.